buddies, mga katropa. Ako po ulit siyan. Kakatapos ko na pong gawin yung You and I Body Roll Dance Challenge tutorial. Number 23. Kaya po, number 24 na po itong ating Sayaw po na ginawa ni Astig at loading si Mannex, Manhattan. Ayun, yun, sana panoorin po yung nauna kong tutorial. Ayun, so ngayon po, Itsumo tayo. Pasensya na po sa tiraang ng manok kasi alas 3 pasado pa lang po ng madaling araw. Ayun. Yun. Itsumo. Ibig sabihin, ano yung sabihin na nan? Ibig sabihin, always, usually, every time. Sabi po ni Google. Ayun, so wala lang ba tupik-tupik pa mga tropa? Let's go, let's go. Don't worry guys, reward po tong tutorial na to para sa inyo, okay? Kasi pag nag-worry kayo, iiyak ako. Ayun, so ano, tara, let's go. First part tayo. You wanna get down with K-N-I-N-E. Tapos, make sure there's pure L-O-V-E. And never talk about the I-C-E. Cause kabisado, di ba? Because I only talk about the H-E-A-R-T. Yun. Tapos, for Y-O-U. I can't pay the bills for dinner. Tapos, I just give them my I-O-U. And never talk about and yun, basta bala ka sa lyrics, yun. And tapos F-U-C-K-B-A-D intentions. Tapos they wanna play girl. Yun. Tapos, maybe we might spot our UFO. But wait, that's not part of the rhyme. Just felt like saying so. Saying so. And next, saying so. Tapos naman, shh. Tayo. Tapos, clap. First. Clap. Okay, tapos, creep walk tayo or sea walk. Ito yung pinakabagitong part ng mga tropa. Sea walk or creep walk. Yan. Footwork. Yan. Okay. 1, 2, up, boom, tapos boom, isa pa doon. Okay. 1, 2, up, boom, boom, Ayan. Doon po muna tayo, ulitin natin siguro twice. Yun, para makuha natin, di ba, kahit paano. Ayun, disclaimer po, hindi tayo perfectong dancer, pero kasi passion natin pagsasayaw, and we love what we do. Kaya yun, tuloy-tuloy lang. Yeah! 1, 2, tapos L-O-V-E. And never talk about I-C-E. Pwede po siya may kamay nito. 1, 2, or wala. 1, 2, tapos K-R-T. Tapos, hindi na ako makita. Alright, for Y,
O, U. Tapos, I can't pay the bills for dinner. I just give them my I or you. Okay, tapos, boom. F, U, C, K, B, A, D, intentions. Ma-absent si Honey. Intentions, oh. Love you. Okay. Intentions, and tapos, right, left, right, hey, girl. Tapos, maybe we might spot U, F, O. Wait, that's not part of the rhyme. Just felt like saying so. Tapos, sea-walk, right? 1, 2, tap, boom, hey, ay, yun. Isa pa tayo mga tropa, isa pa. Okay. Hindi naman tinatanong eh. Hindi naman sumasagot, okay na. Okay, okay. 1, 2, tapos, and tapos, 1, 2, 3, H, E, A, R, T, 4, Y, R, U. I can't pay the bills for dinner. I just give them my I, O, U. Okay, tapos, the one play girl. Maybe we might spot U, F, O. Wait, that's not part of the rhyme. Just felt like saying so. Tapos, clap, perfect moves. 1, 2, A, boom, hit. Okay. Kumusta mga tropa? Haibu pa ba tayo? Siyempre, haibong-haibo pa, di ba? Kayang-kaya yan. Ayun, so yun siya. Bale, ano lang po siya, kulang 2 minuto. Yun, wala pa po atang isa't kalahating minuto. Parang pinahaba ko lang, no? Ayun, tapos, yun, punta na po tayo sa chorus, di ba? Ayun, quickie-quickie lang. Oh, yeah! Tapos, 1, 2. 1, 2. Tapos, ayun, tapos, 3, 4. 1, 2. Tapos, gano'n. Kung may katropa kayo sa likod, may backup dancers kayo, tingin kayo. Kaliwa, kanan. Gano'n. Tapos, pwede yung gano'n. Tapos, okay. 1, 2, 3, 4. Tapos, 2, 3, 4. Tapos pwede walk. Okay? Isa pa tayo doon. Sa pag-ganon. Diba? Pag-ganon. Okay. 1. Tapos 4. Okay. Next. Okay. Tapos tingin sa mga katropa. Tapos he, he. Tapos
Tapos, 1, 2, wow. Yun. Okay. Next, mga katropa, ngayon po, yung buong choreo na po ni Lods Mannex. Ayan. Tayo na po natin siya 2 beses. Unang mabagal. Tapos, pangalawa po, yung normal speed po. Ayan. Atat-atat na. Excited na kayo. Parang di medyo slow mo muna tayo. Last na po mga tropa, yung normal speed na po natin. Tara, kayod. So, nagwakas. Napakainit mga tropa. Isa na namin yung bintana kasi nga, para hindi kami patayin ng mga kapitbahay. Nakakahiya naman Sa wakas, nagbabalik ang bruha! Love you. Pause na. Alam mo Sexy naman. Rated PG. Joke lang. Love you, honey ko. Ito nga po, inaatok na yung honey ko pero hinintay niya ako Very supportive ni girlfriend. At very lucky na boyfriend, di ba? Yun. So, paano? bye guys! Paano na yung makalit kong girlfriend? Ayan. Salamat po mga katropa. Sana may natutunan kayo. Yun. Pahinga mode naman tayo. Tsaka, romansa mode. Joke lang. Okay. Peace and love, guys. We love you all. See you po. We put yung all.